Yo, what up? It's your boy Joa right back in again for another video content. And for today's video, mo video react data sa Stranger Things Season 5, the final trailer. So happy na din ni si Ja i-release, guys. So 3 parts ni si Ja. So di na ko magdugay pa. Let's get started! Hinay lang ako tingog kay dili lang ako diri sa boarding house. So let's get started. So cellphone ay gamit na ha. Let's go. Upside down. Long last, we can begin. Usab ta usab. Hide out ni Vecna. Long last, we can begin. There's no time. Grabe jud ba? Ma-feel jud na to ba nga final season na dyan sa Stranger Things for over, I don't know, pila to siya kay years. Basta mao na to. And of course, nasa bagong design si Vecna which is very eerie and creepy para naho. So, balik ta. Dustin. Lagyan pa ng Hellfire Club, oh. We're really starting to lose it. Being stuck in here. Naabtan na raman ng Stranger Things Season 5 ni dako na raman sila, nahungtod raman na nakakasal na raman si Eleven sa real life. Si padayon. So na yung mga army, military. No end in sight. Maybe tonight is our Okay. break. We find Vecna. We Vecna. end this once and for all. Together. Dari nga scene. Wait. Nakoy pakita niyo nga scene dari, Maybe tonight is guys. our break. We find Vecna. We end this once and for all. Kini nga scene ba? Kini nga scene. Mura sa og leader sa ba? Same sa katong gikuha ni Will bitaw sa season 4 nga gipakita nga picture nga gidrawing ni Ja nga si Mike dare mura sa og kinatawag nga heart sa ilang grupo. So balik ta. Together. 11. Okay, so makalupad na si Ja. It's nice. This Joyce. isn't like one of your campaigns. You don't get to write the ending. Unta kini nga final season sa Stranger Things ta mazunta high stake jud siya ba. Mura bitaw I know bias ko sa ubang mga characters but I hope na ang ilahang plot armor diri is dili kayo ingon kadto nga high bitaw para may feel dyan na to ang stakes bitaw dili ng mga side characters mga matay as much na dili na ko gusto nga na mamatay nga mga main character o mga supporting nga gi-idolize na to diri sa series. Murag feel po na ako nga para mo taas ang stake. Bala mapungot yung mga kuanari. So padayon ta. Not this time. Wow. Planning to end our world. Grabe, na-rip na dito ang kuan ba? Ang upside down ba? Murag musud na dito sa real world. And he's not gonna stop. Feel na ko ba? Katutan ng mga creatures sa season 1, 2, 3, 4, murag mugawas sila diri ba? Una pa yung mga another set of monsters nga gikan sa upside down. Like katong una sa season 1 kung Demogorgons, season 2, Mind Flayer. Oh, ay, basta mo na to. Palayin ta. Uy, si Mario, kung si Robin. Drained of every last ounce of suffering. Ano katong scene? Sige ta. He's planning to end our world. And he's not gonna stop. Yung Till we're nagkano mo? drained of every last ounce of Nag-riff na si Ja. Mura na nag-riff na si Ja ba? Dayon. suffering. Kani ba? Kani nga scene nga ni Kini nga scene nga nihilak si kalimot ko sa pangani Ja. Basta. So, mo nihilak sa kay murag feel na kung murag na namatay sa ilang family or maybe isang loved ones or maybe basta may ilan na to na. Dayon. This November. Let's go! Nice one. Wow! Ah, shit. Daram na sa Hopefully dili nila mapareho sa ubang mga final season bitaw nga ilang final episode bitaw nga
gijaot bitaw or murag na continuation just like what happened sa Squid Game ug sa giingon pa nila nga Alice in Borderland siguro, which is wala pa ko kakita sa mga episode season 3 but hoping makita ko. But anyways, hoping ko nga nice ang ending dire, walay continuation. Okay lang kung na ay sequel or prequel, basta importante ma-end dyan yung chapter sa season, which is kini. So punta nice siya. Dinugorgo no? But guys, We stay true to ourselves. Stay true to our friends. okay. No matter the cost. Oh. Sarap, grabe carnage rin yung sino. Ah. Sabi, oh, sili. Kali din na kayo. Ah, bantas kayo. Help me. Shit. On One last time. time. Sure, man. Whew. You know, kahuwat. Like for real. Final season. Okay, so volume 1, November 27. And then volume 2 is December 26. And the finale is January 1. So, New Year. So, yun, kahuwat. Tinaw kahuwat, guys. Tinaw kahuwat. Okay, so, that's my video reaction sa final series sa Stranger Things Season 5 or the final season. So, usay akong thoughts din sa kining nga video ha, or kining nga final season sa Stranger Things. Hopefully, best siya nga final episode or katang sa last episode so that masatisfy dyan ang mga viewers. Wala na ko yung may istorya pa kayo. I can't wait sa November 27. So, muna dyan to guys. So, I think that's all for this video, no? Salamat din sa pagtanaw. It's your boy Joa, signing off. Shoo!